nandito kami sa Naga City. Ganyan kasarap yung donut dito guys, kaya pinagpipilahan. Ayan guys. Ayan, pila-pila dito guys sa Dunkin Donut. Ganyan kasarap ngayon ang Dunkin Donut guys. Ayan guys, dito lang po yan matatagpuan sa General Luna Street, Naga City. Ayan. Sir, kaway po kayo sir. Ano masasabi niyo sir sa Dunkin Donut? Yes! Masarap. Kahit wala pa eh. Ayan, Taglilima daw, taglilima. Masarap. Wala pa, pero ano. ayan talagang shout out guys sa lahat ng mga customer ng mga customer ng Dunkin Donut. Ayan. Kailangan pumirma. Ganito guys, kasarap ang Dunkin Donut guys. Kaya ganito karami yung taong nagpipila sa Dunkin Donut. Ayan. Ay, talaga. Ayan, punong-puno guys yung Dunkin Donut ngayon guys. Gandoy! Ang donut! Talaga, no? Ayan, kung gusto nyo guys bumili ng mga kakanin, mayroon dito guys tindang kakanin si Dito sa Ma'am. Naga. Ayan. Maganda mga pasalubong guys sa ating mga kapamilya. Kaway po kayo ma'am. Kamusta ang bintahan ng inyong suman? Huwag mahiya. Katabi ng Magkano na ma'am? Ang ganyang balisungsong magkano na? 10. Itong aruyo. Ito, 10. 10. Ito sa 30. Itong ganito po. Ayan. Yung gustong bumili guys, punta na kayo dito kay ma'am sa tabi ng Dunkin Donut. Ayan. Sir, bakit po